Hi everyone! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay Koi versus Superior Watercolor. Before na nagsisimula pa lang ako sa watercolor, itong Koi Watercolor, yung parang dream watercolor. Kasi lagi ko itong nakakita sa mga favorite artists ko, ito yung ginagamit nila. Pero nun, yung prang o Koi Watercolor yung pinagpilian ko. Pero nag-go pa rin ako sa prang watercolor, which is na hindi naman ako nagsisi. Ang ganda rin ng quality ng prang watercolor. And then, ang dami nag-request sa inyo na reviewin natin itong Superior Watercolor at super namangha talaga ako sa quality nito. Considering the price na half the price na to, para mas clear yung review natin, side by side yung pag-review natin dito sa dalawa kung ano ba talaga ang mas worth it bilhin. So let's start the video. Ang gagawin natin ay mula labas hanggang loob, kaloob-looban nila. Titignan natin yung similarities, yung differences. Dito sa box, malaking pagkakaiba nila. Itong Koi ay black, ito naman Superior ay white. Focus muna tayo dito. Kalagay dito yung Koi Watercolor Pocket Filled Sketch Box, tapos may picture dito kung ano yung loob nitong. Ito namang Superior Watercolor, nakalagay dito yung Superior Watercolor and then Chinese. Some demo yata nito. At makikita natin dito sa side yung loob din nito. And then yung likod, alam mo naman napaka-importante ng box eh, no? Isa-isa talaga. Kasi ayun yung una mo mapapansin, diba? Yung packaging. So dito nakalagay yung some instructions, yung colors, yung brush stroke. Dito rin sa Superior, meron din tayo mga colors, mga code and how to use. Ito yung sa bottom, wag na natin isa-isa niya. Kukunin na natin yung mismong palette. Ito yung Koi Watercolor, nakalagay dito yung sticker. At makikita nyo yung sinasabi ko na may lubog-lubog siyang circle-circle. Hindi lang siya plain white, katulad nitong Superior Watercolor, and then may some ano siya dito. And then dito sa baba, nakalagay din yung sticker na Superior Watercolor. Mapapansin nyo na mas white to kasi mas nauna ko itong nabili kaysa dito. Siguro mga 1 year ahead to. Kaya siguro naging yellowish na rin siya. And then sa likod, pareha silang may hawakan. Itong sa Superior, paslant siya. Ito naman sa Koi Watercolor ay straight siya, nasa middle. Para kapag sa plein air painting, hindi siya nahuhulog, diba? At halos magka-size lang din to eh. Ayan o. Pag ico-compare mo ng ganyan, diba? Ang size ay 6 inches, almost 4.5 inches. Ito lagpas ng 6 inches, 4.5 din. Parehas naman silang 1 inch. Pinaka-importante sa pag-decide natin kung which is better ay yung quality ng mga paints. Ito yung sa Koi Watercolor, yung palette niya. At ito naman yung sa Superior Watercolor, diba? Almost the same. Detachable na palette. Kapag dinatouch natin yan, parehas din silang may holes sa gilid. Kasi dito natin ilalagay itong plate. For example, ganyan, ilalagay nyo dito, o kaya dito sa side, ganyan. Pagkakaiba na dito. Kasi dito sa Superior Watercolor, may punch eh. Ito ay natatanggal, which is amazing for me. At yan, natatanggal lahat yan na. Ang cute nga nito. Ito kasing Koi Watercolor, nakalagay siya sa plastic at ganyan siya, hindi siya natatanggal, as in whole siyang ganyan. At meron silang tig-dalawang sponges. Ang purpose naman nito, pwede natin pang lift ng paint o kaya panlinis ng brush. At meron din tong free na water brush. Ito sa Superior Watercolor, hindi ko alam kung saan ko nalagay. So, hindi ko mako-compare kung anong much better. Itong Koi Watercolor, may stopper siya dito, while itong Superior, wala tong kasama. Basta skip natin tong brush. At itong Koi Watercolor, makikita nyo ay may crack siya kapag natuyo na. Same pa rin naman yung performance. Pero itong Superior Watercolor, hindi. Parang semi-moist nga siya. Diba? Makikita nyo nag-clear din dito sa pan. Samantalang dito sa Koi Watercolor, wala. Matte na matte. At bago ako magpatuloy, kindly like this video to support this channel at subscribe ka na kung bago ko pa lang dito. At tap mo na rin yung bell to get notified. I-voice over ko to. Itong sasabihin ko ay yung inantay ko ng matuyo sila. And also, may mga ilan na mababago sa pag-judge ko compared dun sa mga individual review ko nun. Kasi, syempre, nakalimutan ko na. At saka wala akong script nun at ayoko nang balikan kung ano yung mga pinagsasabi ko nun. So, i-judge ko to based on sa pag-swatch natin ngayon. Sa taas yung Koi Watercolor at sa baba naman yung Superior Watercolor. Meron tayong Chinese white sa Koi. Sa baba naman ay 003 white ng Superior Watercolor. Mas opaque yung sa Koi Watercolor. Next color ay
Lemon Yellow, number 52. At para sila ng Oda, opaque yun sa Koi Watercolor at transparent naman sa Superior. Aureoline Hue sa Koi, Cadmium Yellow Hue sa Superior. Parehas naman silang transparent. Also, hindi ito yung perfect na pigment na i-compare natin. Ito lang yung mga close enough dito sa available set natin. Sa Koi, meron tayong permanent yellow dip. Ito ay semi-opaque. Sa Superior, meron tayong yellow-orange, transparent. And both are vibrant. Next color ay permanent orange. Ng Koi ay semi-transparent. Sa Superior naman ay yellow-orange which is na transparent at both are vibrant. Sa Koi, meron tayong Juan Brilliant, opaque to and medyo chalky din. Pero intense yung color niya compare dito sa skin color ng Superior. At sa Superior, opaque din at mas less yung color niya. Sa next row tayo, meron tayong Vermilion Hue, transparent and vibrant yun sa Koi. Sa Superior naman ay orange red, semi-transparent, vibrant and intense. Next color ay Cadmium Red Hue, semi-transparent, intense and vibrant. Yung Vermilion naman ng Superior ay transparent and vibrant. Like yan, for example yan, mali yung pagka-match ko. Kasi nga, medyo nalito din ako sa color. Nung sinaswatch ko to, hindi ko tinignan yung mga colors nila sa likod. Next color ay Crimson Lake, transparent and intense. Sa Superior naman ay Cadmium Red Light Hue, transparent, intense, and vibrant. Quinacridone Rose, intense, vibrant, and transparent sa Koi. Yung Alizarin Crimson naman ng Superior ay transparent. Yung purple ng Koi ay transparent and vibrant. At meron tayong mauve from Superior, transparent at intense. Sa mga blue na tayo, sa Koi ay Cobalt Blue Hue, transparent, intense, and vibrant. Sa Superior ay Cerulean Blue. Ito ay transparent. Cerulean Blue Hue sa Koi, transparent and vibrant. Yung marine blue naman ng Superior ay transparent, vibrant. Merong ultramarine deep yung Koi Watercolor at ito ay transparent, intense, and vibrant. Yung Superior naman ay walang ultramarine, meron naman siyang permanent rose which is na intense, vibrant, at transparent. Mas marami yung blue ng Koi at mas marami naman yung red sa Superior. Ito ay parehas na Prussian blue pero mas intense at vibrant yun sa Superior Watercolor. Parehas na permanent green pill, Viridian Hue, intense, vibrant, at transparent. Chrome green, transparent at vibrant. Permanent green deep, transparent and intense. Hooker's green, transparent and intense din. At meron tayong parehas na olive green, pero mas vibrant at transparent dun sa Superior. Medyo dull at opaque yun sa Koi Watercolor. Parehas na yellow ochre, mas opaque nga lang yun sa Koi Watercolor. Sa Koi ay light red, intense at opaque. Sa Superior naman ay pale red, opaque din at intense and vibrant. Both are burnt umber. Parehas naman silang transparent, pero mas intense yun sa Superior. Paints gray, pero much cooler yun sa Koi Watercolor. At itong sa Superior, parang black nga siya. Ito naman ay parehas na ivory black at parehas na intense. So, ito na yung swatch. Oh my god, basa pa pala to. Again, take note, hindi ito yung parang pantay-pantay, yung match na color nila. Kasi iba-iba sila ng color, ng pigments. And for me, both naman na vibrant at intense yung color. Palaban silang dalawa, pero mostly mas opaque itong Koi Watercolor. At mapapansin nyo dito sa swatch, mas nagbo-bloom at nagbo-move itong Superior Watercolor, itong mga nasa baba. At ito, yung swatch ko before, nung na-review ko itong Superior Watercolor, bago ko siya i-swatch, piniriwet ko muna, nilagyan ko muna ng water para makuha natin yung super intense na ganyan. Ito kasi, direct natin siyang inano sa brush. Pero dito ay almost the same kasi yung ni-review ko to, naalala ko, hindi ko naman siya sinuk, as in direct ko rin siyang ginamit. Ito, one layer lang tayo. Ito ay mga naka 1 to 2 layers ako. As in, kumuha talaga ako ng maraming watercolor nun, yung dito sa side na to. And then, kapag kakapain ko yan, mas magaspang nga itong taas.
compare dito. Two girls yung ipipaint natin. Yung sa taas ay yung sa Superior Watercolor at dun sa baba naman ay yung Koi Watercolor. And I will try my best na the same technique. And for me, itong Superior Watercolor, ang dali mo makakuha ng paint. Yung maglalagay ka lang ng onting water, yun na. Hindi siya maaligas-gas kapag yung i-brush natin, smooth naman. At itong Koi Watercolor naman, mas masasuggest ko sa inyo na i-pre-wet nyo siya. Pero kahit i-pre-wet nyo, medyo isasak niya pa rin yung water eh. And also, maikwento ko lang. And syempre dito may mga story ng mga unrelated. Dumalaw kami dun sa pinsan kong baby. And meron siya yung kapatid niya, I think mga 4 years old. So, bumili ako ng watercolor as a gift na rin, diba? Naghahanap ako ng cheap watercolor kasi yun nga, 4 years old lang yun. Hindi mo kailangan ng mamahaling watercolor or yung good quality. Okay na yung mga cheap watercolor. So, ang binili ko noon, natatandaan ko, parang Ismi yata yung tatak. Basta mga ganun. Kasi wala akong nakitang simbalayon. Yun dapat yung kukunin ko. Eh, yung prang watercolor naman, mga 500 yun, diba? 16 colors lang yun. Pero yung binili ko, I think mga 21 colors yata yun. Para makitan sila. Kasi nga, ang daming colors. Buti, hindi mamahaling watercolor yung binigay ko. Kasi grabe, maiiyak kayo. Tapos yung brush, as in, umaano na, yung naaano na yung bristle, basta ganun, parang ginagamit nila as a color pencil, ganun, basta ang diin. Kasi nga first time niyang gumamit ng watercolor. Pagkatapos nun, basang-basa yung lamesa. Yung ginagamit namin paper ay yung coloring book lang na may mga nakalagay ng mga animals, ganyan. Yung kukulayan mo na lang. Yung buong libro na yung basang-basa. So yun lang, parang nagkaroon ako ng much knowledge kung paano gamitin ng mas bata yung watercolor at kung paano yung mo silang tuturuan na mas magagets nila. Tinuro ko lang sa kanya yung mga basic colors like yung primary colors, red, blue, yellow, and then yung secondary at yung tertiary. Ay, hindi na pala kami umabot sa tertiary. And also ito pa, bata nga siya, hindi siya masyadong nakikinig sa akin. Pagkatapos kong i-explain kung ano-ano pa rin yung ginagawa niya. Ang cute lang. I think mga naka 3 or 4 layers na ako dyan sa skin tone. At mas mapapansin nyo na mas loose yung sa Superior Watercolor compared dun sa Koi Watercolor. Kaya in this stage, hindi ko sila iti-treat as equal. Mag-a-adjust ako sa behavior nila para makuha ko yung gusto kong gawin dito. Yung real-time process video nito ay i-upload ko sa Patreon. So kindly support me on Patreon, Genelyn Sandaga, ililink ko down below. Nakita natin yung packaging, yung labas, at yung quality ng paints. Ito yung Koi Watercolor at ito yung Superior Watercolor. Sa palette, mas gusto ko tong Superior kasi mas extra siya. Natatanggal yung panya, ganyan. At ito ay yung hard plastic. Ito kasi ay yung plastic lang. And then yung brush, hindi natin mako-compare kasi nga wala ko tong brush na to. Regarding naman sa quality ng paints, yung Koi Watercolor ay vibrant din naman, intense, kaso most of the colors ay opaque. At yun nga, chalky to, pero yun nga, lagi yung sinasabi ay forgivable naman yung pagka-chalkiness. Yung Superior Watercolor naman, most of the color ay semi to transparent. Vibrant at intense yung color. 1,000 plus, ito ay 500 plus lang, di ba? Ang laking difference, half the price. And for me, ang panalo sa akin ay itong Superior Watercolor. Kung gusto niyo bilan, ililink ko down below sa description box kung saan niyo pwedeng mabili. So, yun na yung review natin and comment down below kung anong gusto niyo yung product na pagtunggaliin natin, yung side-by-side review. At like yun na rin yung Facebook page ko, follow niyo ako sa Instagram at Twitter para stay connected tayo. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye!